So ayan o, maliligo na kami. So yun o, pupunta tayo ngayon sa isa sa mga sandbar dito sa amin. Ayan, ang Panakalan Island dito sa aming barangay ng Makalaang. So tara, samahan niyo ako mag-prepare. So syempre, bago tayo umalis, dahil may MGCQ pa ngayong araw, magmamas tayo. Ayan. Mas isa mask. Yan, ready na. Woo! Maksaw! Ako na. Oh. Ako na. Ako na. Tayo ngayon ng bangka kasi hindi na tayo kasya. Kaya sumakay tayo sa balsa, tapos hila-hila tayo ng bangka. Ayan. So, sana makarating tayo ng ligtas na. Ah! So yan, papunta na tayo sa Panakalan. Diyan niya yung ride. Kahanda natin na si Bam Kanta. So ano yun? Ano nga ba yun? Sabi nila yung 100 Island daw is hinahanap nila yung pang 100. Okay. Yung Anda daw yung nahanap nila kasi napapaliputan daw ito ng dagat katulad ng 100 Island. Na parang isla talaga siya. So, kumbaga maliit na bayan na isla. So ang Anda yung mother of 100 Island. Yan. Very good. A few
few minutes later. Ayan, mula dito, nandun, sa tinuturo ko, sandbar yung mga yan. So, buong yan, pwede tayo maligo. Dito, Panakalan Island. Wow! So, ayan, malapit na tayo sa sandbar, kaya magtatagkan na ang ating Diyosa, si Brian. Dito na tayo. Yan, kita niya, crystal clear. Wow! Pwede na yan? Baka mahila. Uy. What's up guys? It's me, Vian. So ayan, nandito tayo. Oh my gosh, first time. Andito tayo sa Panakalan, Chering. Oo, pero really, first time ko dito. Ngayon, 2020, huwag ka. Diba? So hi, nakikigamit lang kami. Hala kuya, gusto din oh. Yeah. So ayun, nagba-vlog to. So, liligo na ba tayo? Next! So ayun. Ayun, nagpi-picture na sila. Yeah. So, siya nga pala ang pinakapangitong kapatid. Wala nakarinig. So as you can see, ito yung sinakyan namin. Hey! Ito yung maganda niyang kasama. Hello! Grabe, ang ganda! So yeah. Mayroon nga tinitila sa akin, ano yung Magkano? HD na yung kamada. Oy, ang mahal nun! Hoy, may mura! Meron? Hindi 500. So ayun, medyo madumi kasi maalon. Kasi madumi yung nag-vlog. Wow! Ikaw yung madumi. May happy. So ayun, nakakita kaming starfish and wait lang, ayun siya, wait guys! As you can see, hindi waterproof tong ano ko. So ayun siya. Wait kuya, ikaw! Kunin mo na. Natatakot ako hawakan niya. Ayun na siya. Kita mo. Ah, diba? So maraming mga starfish dito. So, sana ako doon. So itong buong Panakalan Island, tsaka buong 42 hectares sa kabuuan ng Marine Sanctuary ay bawal manguha ng mga marine life, kaya wag kayo mag-uwi ng mga ganito. So papalit natin. So ayun, lobat na yung Lubat na? Lobat yung cam. Gandang araw ang Danyas. So ito na naman ako. Baksaw! Woo! Power! Ayan po, no? Kita niyo, puro picture yung ginatupag, oh. Ay, wow. Yan, change outfit. Ay, wow.
paalala pala, no, na bawal magtapon ng mga basura dito. Tsaka dapat natin ingatan yung ating kalikasan. So nakikita nyo dito, may basura. So kailangan natin linisin yan. So bawal mag-iwan ng basura dito. Kasi mahiya naman dito, ganda-ganda dito. Tapos babasura ko. Iniingatan talaga ito ng bayan ng atin kasi isa sa mga pinakamalaking industriya dito sa aming bayan ay ang fishing sa marine life. Doon kumikita yung karamihan sa mga taga dito, sa aming mga kababayan. Kaya iniingatan talaga yung mga karagatan. So sana i-cooperate kayo kung gusto nyo makapasyal dito. Huwag kayo mag-iiwan ng kahit anong basura. So yun, kung ano yung dinala nyo, hindi nag-iiwan nyo. At bawal kayong manguha ng mga starfish. Ayan, huwag kayong maingkain nyo. Well, yung manguha ng starfish dito kasi maraming starfish. So huwag sana kayong maunahan ng gusto na mag-uwi. Ayan, isasayang lang din kasi mamamatay lang din yun sa bahay nyo. Kaya huwag na rin kayong kumuha. Please, makikita pa ito ng mga susunod na yun. Ayan. Woo! Maksaw! Malinis! So, anong masabi niya sa Palakalan Island? Malinis! Ito na. Amazing! Sarap! Ayan. So nakikita nyo, crystal clear ang tubig dito. Ayan, napakalinis. So ayun, pwede na pala maligo ngayon kasi nasa MGCQ na ang ating bayan. Pero ang mga pwede lang mamasyal dito ay yung mga nasa first district ng ating probinsya. So hindi lahat pwede mamasyal dito, yung mga taga first district lang. Ayun, pasyal na sa bayan ng Anda. So Panakalan Island is also serve as the stopover sa mga fishermen natin. So pag nagpapahinga sila, pag pagod sila mga isda, nag-i-stay sila dito para magpahinga. So yung iba naman, pag gabi, dito sila natutulog para makapagpahinga habang nangingisda. Yun, trivia. Yan o, ganda no? Yes! Ayan, Mr. Clear, ang tubig. So, woo! So as you can see, malakas ang signal dito. So, kaya wala. Kasi LTE dito or 4G, malakas kasi yung signal. Kaya kita nyo, puro cellphone yung hawak nila. May isa pa dito nanonood ng K-drama. Yung isa nagti-TikTok. Yung dalawa doon, nakikita nyo, nag-ML sila. Kaya malakas ang signal dito. Kaya hindi nyo problema ang pag-upload ng pictures dito kapag gusto nyo mag-upload. So yun, malakas ang signal. Nakita nyo no, ganito. Woo! Ito lang yan sa probinsya ng Pangasinan. Yan o. Yun. Woo! Yeah. Kita nyo, napakalinis ng tubig dito. Kasi talagang inaalagaan ko ng mga bantay dagat. So may mga nagbabantay dito. Tawag namin bantay dagat. Mga ano sila, parts talaga, parts. Mga parts sila lang pag-aalaga dito. So inaalagaan nila itong buong ito. Ayan, so, kita nyo, ang ganda-ganda oh. So nga pala paalala ulit, bawal manguha ng mga corals o mga anumang marine life dito kasi pinagpabawal yun dito. Kasi itong buong Panakalan Island tapos or itong sandbar, tapos yan buong yan yan lang doon. Yan buong yan, buong 42 hectares na karagatan ay bawal mangisda dito kasi tahanan to ng mga
malamig. Tahanan to ng mga isda. So kung ito, bawal mga isda dyan, may mga palatandaan dyan. Kasi hindi ko na mapapakita kasi medyo malayo. Yung alon galing doon, galing sa anda. So yan, napag-meet na mga buhangin. Yun. So ayun o, bagong video na naman tayo. Itong Panakalang Island ay nabubuo. Alam nyo kung bakit? Paano siya nabuo? Siyempre hindi. Ayan, so makinig kayo. So nabubuo itong Panakalang Island dahil sa dalawang alon na naghampasan sa isa't isa. So yung galing sa China Sea na alon papunta dito. So yung galing naman sa Anda na alon, yan, magharap-harapan sila o maglalaban-laban, laban talaga. Yan. So ito na yung gitna ng dalawang alon. So yan, ay ipon nila sa gitna yung mga buhangin. Kaya nabuo itong sandbar. Galing doon sa Anda na buhangin, pupunta niya dito. Ang galing naman doon na buhangin, pupunta niya dito. So ito yung pinakagitna ng pinag-gawan ng isla. So ito yung pinakagitna na puntahan talaga. Grabe pa sa kasi ka, handa na siya. Ay! Lego kasi ba to? Ayan, tayo na huli. Ayan, may dalang parang si Papa naman kumuha. Siya nagbitbit. Ay! Ikaw lang taga-git daw to. Tagabantay, what's sir? Manang, dapat atin ni... Naman, dami. Tignan natin yung huli ni Papa. Atin ni Balansatak mo. Wow! Wala! Umay kagalaw ka ni. Daming panak-panak. Sir Jin, pwede natin kayo ng ilaw. Malaman. Doon naman doon. Kunin ni Joy. Dan. Ha? Ini mo. Terang. Lagyan niyo ng isda. Hindi yun sa marin, lagyan ng isda. Yan, lagyan ito ng isda. Huli yan ng Uncle Willie.
So, yan yung paraan ng ano, pagtatanggal ng mga tusok-tusok ng pana-pana. Ay, si urchin pala. Yan. Yan, tinatanggal niya yung mga tusok-tusok. Yan. Favorite? Gawa siya ng pag-ihawan namin ng isla na si urchin. Yan, nakapagpapo na tayo. Ganoon na tayo pagpapo na si urchin. Okay lang? Kuwan ma'am, sakto lang. Sabay na. Ala. Yan o, kitang-kita niya yung smile, no? Smile. Try natin yan. Naluto na lang kayo. Pati ni Seth, ano ang kilaw? Diyan na. Ah, kilaw da? Sarap. Kanapulong na mga tipo na. Creamylicious. Yan, ikaw rin ma. Lim. Lim. Yeah. Anong lasa ma? Dimas. Dimas. Anong lasa? Dimas. Sarap! Napupunta sa Inuwi. Yan, ito na, searchin natin. Ito na ang panakala. Still lang naman to. Sino ti adati? Wala, dakutara yan. Ayan, sa mga hindi kaya magkilaw ng pana-pana o searchin, pwede nating ilambong. Ay, ilaga pala. Ilaga. Ay, ilaga mo, ubod mo. Ayan, nilambong na natin. Nilaga na natin para makakain yung mga hindi kayang magkilaw. A few minutes later. Hindi ka man martang tanong Ang isda. yang lumakunodal man na. Luko ka talaga, bakit ka? Ayun po. Sa masundo mga ay, che, na makasuko ka to ang ikan. Sarap. Sarap, the best. Kain ka. Ayan. So, ayan o, maliligo na kami.
Mga turista, tara na sa Anda. Woo! Maksaw! So, sana nag-enjoy kayo sa vlog na to at sana mapasyalan nyo tong bayan namin. Yan. So, ito ang Maldives ng Pangasinan, Panakalan Island. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe na kayo para maging updated kayo sa mga bagong videos ko. Salamat sa panonood. Bye! Oh, yan na! Uy! Pag-isawa. Kaya nakita nyo yan, Andad Islands. Kung gusto nyo pang mag-island hopping, 30 minutes away lang sa Panakalan. 30 minutes away lang. Ayan, mga 30 to 40 minutes siya galing sa Panakalan. Pero syempre iba na yung bayad sa bangka nun. Naka mas madoble. Dahil hindi ko alam, tarong nyo na lang sa mga bangkero dito sa Makalang. Ayan. Dito sa barangay ng Makalang, hindi lang Panakalan ng sandbar. So mayroon din, nakikita nyo dyan. Tawag namin dyan, training. Sunod dyan, tuning. Nakikita nyo dyan, waning. So yung mga yan, hindi mga sandbar, kundi mga ano yan, mga coral island. Kasi binubuo sila ng mga corals. Yun, mga patay na corals, nabuo sila dyan. So paniniwala ng mga matatanda, nabuo daw yung mga yan dahil sa isang bagyo. Bagyong training daw, yun. So nabuo yung mga yan. Yan. Ayan. Woy! Ikinilas niya maka ano rin. Wow! So ayan o, subscribe mo siya, Brian Kakutan Vlogs yan. Hello everything.